kasanayan ng mga emergency responders sa Region 1 na pinapatatag ng DILG. Para sa balita, nagbabalik Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Pinatatatag ng Department of Interior and Local Government Regional Office 1 ang kasanayan ng mga emergency responders sa pamamagitan ng 5 araw na pagsasanay na ginanap mula Oktubre 27 hanggang 31 sa Cabala, Union. Lumahok sa aktibidad ang 50 kawani mula sa DILG Regional at Provincial Offices upang mapalawak ang kanilang kaalaman sa basic life support, standard first aid at operation listo modules. Sa pamamagitan ng mga lecture, demonstration at drills, nahasa ang mga kalahok sa CPR, first aid at koordinadong pagtugon sa mga emergency. Layunin ng pagsasanay na mas mapalakas ang kahandaan ng mga kawani sa pagtugon sa sakuna at masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan sa Rehiyon 1. Kasama mo sa IFM News Lugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.